For today's video guys, tayo na naman ay bumisita dito sa Tomodachi Food and Entertainment Park. At ating binisita ang bagong bukas na Cuisine Overload. At syempre, nagulat tayo dahil may unli sabaw na, may free drinks pa. Meron nga silang lapas patchoy na unli sabaw pa. At syempre, may balbakwa sila na 2 rice with free drinks. San ka pa? At kasama ko po pala si Marinel Roses, si Lady Taurus, and of course, si Pitik ni Paul. And of course, kapag merong sabaw, meron ding rice. Meron silang Chinese style fried rice. Meron silang egg fried rice, beef, pork, and ham fried rice. At hindi rin magpapahuli ang kanilang sikin. At syempre, kapag ikaw ay kumain, syempre, hindi magpapahuli ang soft drinks. Masarap kayang kumain kapag may soft drinks. Kaya ano pang hinihintay mo, Gar? Ayain mo nang yung buong pamilya at yung barkada at kumain na dito sa Cuisine Overload, unli soup at free drinks. Dito po yan sa Tomodachi Food and Entertainment Park. Hello, kabalian. Open na po yung Gracias Cuisine Overload dito po sa Tomodachi Park. Pwede nyo na po kami puntahan. Nag-open po kami ng 4 p.m. to 11 p.m.